Sa muling pagsasama-sama ng mga mahuhusay na mananaliksik sa bansa, binigyang tuon ng Mindanao Regional Scientific Meeting na pinangunahan ng DOST ang malaking bahagi ng science and technology sa usaping sustainability and resiliency. Ating tunghayan ang mga pag-aaral na tumutugon sa usaping ito at ang mga proyekto ng DOST na sumusuporta sa layunin ng pagpupulong na ito. Samahan ninyo kami ngayon dito sa Cagayan de Oro para sa talakayan at diskusyon kasama ang ating mga eksperto mula sa Mindanao. Lahat ng yan dito lamang sa DOSTv, Science for the People. At ngayon naman pa makakasama natin, DOST NAS Director, walang iba Miss Luningning Samarita Domingo. Magandang araw, ma'am. Magandang araw sa iyo, Miss Jel, at sa ating mga pogi at magagandang kasama dito at sa mga tagapanood. Ayo. Talagang eto ma'am, tuloy-tuloy na nato since last year, super busy nga. Eto pagpasok ng taon, March na pala, no? Ang bilis ng panahon. Nakaisang taon na. Correct. Nakaisang taon na. Oo, ayan. Ang tema natin for this scientific meeting ay may kaugnayan naman sa sustainability and being resilient pagdating sa climate change adaptation. Bakit ito napili natin, ma'am? Well, sustainability and resiliency in terms of science, SDG, Sustainable Development Goals. Yung Biological Sciences Division ng host division ng NAS ngayong taong ito sa annual scientific meeting na gaganapin sa Manila, sila ang nag-determine ng tema and then naisip nila na pag-usapan yung sustainability and resiliency. Kasi nung isang taon, Sustainable Development Goals din, but in relation sa ocean and water, kaya ang parang naging recommendations ay to have a Department of Fisheries and Aquatic Resources na hindi pa naman talaga nabubuo ng ganong kalaki, kaya nagkakaroon ng ibang strategies in order to come up with parang solutions do sa mga nakitang na-recommend nung last year. Ngayong taong ito, sa paniniwala nila, hindi natatapos yung mga issues sa Sustainable Development Goals. So, kailangan i-touch base naman natin generally yung para maging yung ang mga tao matulungan to cope up with yung nangyayari ngayon sa ating panahon. Hindi lang talaga tungkol lang sa climate change, kundi tungkol sa mga in terms of economic difficulties, in terms of political wills, yung mga ganun, di ba? Kanina kita mo yung presentation ng keynote speaker, ang ganda. Talagang very practical and talagang hands-on siya kasi na-experience niya because she's doing it. She's doing R&D and at the same time, she's also helping, parang she's also adopting a advocacy program na related sa kanyang ginagawa sa science and technology. Ayun nga ma'am, sobrang ganda ng presentation at saka ito na siguro yung way para mamulat yung kamalayan, lalo na muna sa mga Pilipino, di ba, na may magagawa tayo para dun sa mga nangyayari sa paligid natin at maagapan pa. Oo. Kasi di ba kita mo kanina nga din lang nabukas ang aking mata na
mali lang ang itinatanim at mali ang pinagtataniman, kaya nagkakaroon ng problema. Kasi sabi niya, pag sa seabeds ka nagtanim, of course, tutubo ang bakawan. At madami. Pero, natatanggalan mo na naman, nantitirahan yung mga crabs at saka mga ibang seahorse and shells na paano mawawala na sila kasi wala silang pupuntahan kasi seabeds lang siya. Samantalang yung bakawan, kung itatanim mo siya sa dapat niyang katamnan, makakatulong siya sa environment. But at the same time, she's saying na yung pagtatanim ng bakawan, because scientifically, hindi siya talaga, naa-approve talaga din siya. So may sinasabi siyang dalawang dapat itanim para ma-cope up yung mga nangyayari sa ating environmental calamities. Na kumbaga parang kung gusto mo naman talaga ng protection, ito ang itanim mo. O, di ba? At saka dito sa area na ito, may sinasabi pa nga siyang abandoned fish pond. Pwede mo pagtaniman, makakatulong din yun sa'yo. So, kumbaga parang kung pakikinggan natin yung mga scientists natin na may advocacy at nagbibigay ng advice based on their research na ginawa mo for several years, kasi retired na nga siya, yung pa rin ang advocacy niya, siguro talagang may mangyayari. So, siguro, dapat lang nating pagtuunan talaga ng pansin na ano ba talaga yung magagawa natin sa science and technology. Ito na yung may sinasabi na pwede nang i-advocate. So, pwede na nating ipagamit yon. Sana pakinggan tayo ng mga nakaupo sa power, the policy makers, para naman kung gusto talaga makatulong, maimpluwensyahan talaga sila kasi may basis naman yung recommendations. And syempre, ang mandato, of course, unang-una, isa sa mga mandato ng NAST ay ang maggawa ng policy and then mag-recommend talaga ng mga batas para maipatupad at magamit din sa kabuuan. Oo. Oo, tama. Yung isang mandate ng NAST is advisory. We can help parang craft sa content. We can help on the content of the bills. But of course, we need also other people in order to implement and to really have that bill. So yung ganon. But the NAS can be consulted kasi part nga ng aming function is to give advice to the President and his cabinet. So we can give advice to them. Hopefully, they will listen and use it kasi ginagamit naman natin ang science and technology in order to really see ano talaga maganda sa ating bansa. Ngayon siguro talaga ang kailangan na natin to encourage people na mahalin hindi lang ating sarili, ang ating pamilya, kundi ang ating bansa. Kasi saan tayo pupulutin kapag wala na tayong di ba? Kaya kahit sa estudyante, yung aming dialogue with scientists, what we are promoting is love of country. Kapag naging scholars ka, serve muna the Philippines. Use your talent here. So that, anyway, binibigyan ka naman ng recognition ng ating bansa. At pahalagahan din natin yung ating mga academician, our national scientists na alam nating ang laki din na maiaambag para sa lipunan. And with previous scientific meeting, syempre meron na rin kayong mga resulta na nakuha doon, ma'am. And then in connection with this year's scientific meeting. Pero syempre yung resulta, agad-agad ba nakukuha pagdating dito sa mga ginagawa ninyong mga programa, ma'am? Kasi sa mga consultations, syempre nakakakuha ka ng mga recommendations na pwedeng gamitin in terms of policy making and decision making. Kaya lang, syempre, yung minsan, depende din sa mga nakaupo nga sa power kung pakikinggan nila o hindi. Sana makita nila na ito na may pinag-aralan at may basihan at pakinggan nila, makipag-diskusyon sila, and then craft up something that will really help this country. Kasi kami, katulad nga ni sinabi ko kanina, may mga bulletins kami or advisory notes na ipinalalabas and nakalagay doon yung mga authors na scientists namin na yung kanilang buhay, katulad ni Dr. Primavera na nagsalita kanila, for the last several years of her life, nag-retire na siya 70 plus na siya So, ibig sabihin, for the last 60 years plus of her life, ang ginagawa niya about this, at advocacy na niya. And really, nakikita mo naman sa kanyang ipinakita, may basihan naman siya sa mga sinasabi niya that it will really help improve our environment. So, sana, gamitin naman tayo. Ibig sabihin, hindi gamitin, use the knowledge in order to improve what we have in our country so that our country will be able to
be at par with other countries. Kasi naman na andito matatalino tayo, lahat tayo. Actually, may maiko-contribute tayong lahat sa ating bansa. Kahit na sabi mong madami pa ring mga issues and concerns, negative, but I hope that more positive vibes and energy talaga mapopromote, diba? Kasi we need really somewhere to live and we are here, so we have to manage it. Tama. At hindi pa huli ang panahon para simulan natin yung pagbabago, di ba? At saka yung pagbabago nagsimula mismo sa sarili, di ba, ma'am? And then, sa ngayon, ma'am, ano ang tingin ng NAS na dapat bigyan natin ng priority pagdating sa research? Well, depende kasi ang NAS cut across divisions. We have the agricultural, the biological, mathematical, may basic, may applied. So, we really support DOST in all its endeavors. And even yung aming mga awardees na tinitingnan din namin, nanggagaling din minsan doon sa mga awardees ng different awardees ng DOST agencies. And ang nakapokus kami ngayon dahil nga ito ang tema ay yung tungkol dun sa sustainable and resiliency in terms of water, in terms of food. Kaya kita mo, pinag-usapan na nila yung sustainable city. Kung halimbawa, kung ano man nangyari, lahat ginamit nilang real estate yung kanilang mga property, wala nang pagtaniman, o saan magtatanim, yung gano'n. So, dinidiscuss na ngayon. Alam mo, ramdam na ramdam namin yung, syempre nakaka-frustrate naman talaga na alam mong may magagawa tayo. Ang hirap lang na ako lang gumagawa, ikaw lang gumagawa, pero kung pwedeng lahat tayo magtutulong-tulungan para sa ikagaganda na at kaibubuti ng bansa natin, why not, di ba ma'am? Alright, siguro medyo bitin ang ating kwentuhan with Ma'am Ning talaga eh. Last message lang dun, ma'am, sa ating mga televiewers, and then pwede na natin siguro sila i-invite. So, ang ating, ang word of wisdom ko lang ay love yourself, love your country, but of course, love God. Okay, so ang ating pong binabasa ko kasi hindi ko masyado matandaan, ang ating pong mga regional scientific meeting sa April 11 and 12, ay sa Bacolod City. And then, ang Luzon Regional Scientific Meeting natin ay sa May 9 and 10, either sa Clark or sa Subic. Kasi wala pa kaming venue talaga sa Kasi as much as possible, I would like also to economize so that madami pa kaming magawa. Kasi pag masyadong yun lang. Paano madami pang gustong gawin? And siguro social media and other contact information para madali sila makipag-ugnayan, ma'am. Okay. Hindi ko memorize ang aming social media. Ikaw na lang ang bumasa. Ayan, syempre, ang kanilang Facebook account, fb.com/NASTPHL, NAS Philippines, and then Twitter at NAS Philippines, and Instagram at NAS Philippines. Ayun, thank you so much, ma'am. Maraming salamat talaga. Ayun na, maraming salamat po, and congratulations. Good luck po sa mga susunod pa nating mga activities. Alright, nakasama po natin, malang iba, Director ng DOST NAS, Miss Luningning Samarita Domingo. Mga kasama naman po natin ngayon, Academician Georgine Primavera. Magandang araw, ma'am. Magandang umaga din. Alright, ma'am, pwede niyo i-discuss sa amin yung inyong topic dito sa Regional Scientific Meeting. Wow, ang haba nun. Oo, siguro. Tungkol sa mangroves, tungkol sa beach forest, yung kanilang importansya sa coastal protection, yung pag bumabagyo, yung poprotektahan yung mga communities doon sa coastline. Kaya kailangan i-rehabilitate sila at protektahan. Kaya lang, yung mga mangrove planting programs ngayon, mali. Sayang yung pera na millions of pesos, sayang yung oras ng mga tao, sayang yung hirap nila. Yun ang basically, yun ang kinuwento ko kanina. Pero ma'am, kasi alam natin sa Pilipinas, napakaraming bakawan, hindi ba? Pero parang ang dating, hindi natin nagagamit ng tama or hindi tayo nakapagtatanim sa tamang lugar in a way. Una muna yung bakawan. Yun ang pangalan sa lahat ng mangrove. Sa Pilipinas, meron tayong mga 35 to 45 kinds of mangroves. In English, mangroves yon. Sa Bisaya, sa South, ang generic term for mangroves is katunggan.
Ang sa Luzon, sa Tagalog, ang generic term is bakawan. But actually, maraming klase yon, maraming klaseng mangroves. To up to 45 kinds of mangroves sa Pilipinas. Yun. Dito sa Pilipinas. Okay. So iba't iba pala kasi usual na alam natin pag sinabing bakawan, iisang species lang siya. Yun ang medyo kulang ng information, dissemination. Kasi yung bakaw, yun yung kanyang mga roots, yung galing sa taas pababa, no? Yung mga prop roots, yun ang bakaw. So, bakawan. Pero isa lang siya sa maraming mangroves. Yung sa Bisaya naman, Katunggan ang pangalan niya, comes from the mangrove tungog. Okay. Yung tungog kasi very valuable mangrove siya. Kaya yung mga Bisaya, when you say adto ta sa mangroves, adto ta sa Katunggan from tungog, yun. At syempre ma'am, ngayon na nga, ang topic natin dito sa scientific meeting about sustainability and resiliency. Diba? Paano ba makakatulong talaga ang mangrove pagdating sa climate change? Let's say, ang climate change, parang hindi na natin mapipigilan, ma'am eh. Ang pinakaklaro yung coastal protection sa mga bagyo, no? Storm protection yon. Pag meron kang green belt ng tamang mga mangroves species, yun protected na yung communities dun sa likod niya, no? Ang ano lang is yung mangrove planting ngayon, maling species ang tinatanim, yung bakaw. Dapat hindi sa labas yung bakaw kasi namamatay siya pag natatamaan ng typhoons, ng mga bagyo. Yung mas bagay pag may bagyo, yung pagatpat at saka yung piapi or bungalon, yun ang dapat sa outer, sa front line. Yung bakaw, bagay siya dun sa loob, sa mga tidal rivers and creeks. So, isa na yun na tulong sa climate change resilience, yung coastal protection. Pangalawa is yung carbon. Medyo mahirap yata yun. Kasi yung carbon, yun ang dahilan na nag-global warming, no? Yung greenhouse, tawag na greenhouse gases. Isa na yun yung carbon dioxide. Ngayon, yung mga tanim, pag nag-photosynthesis sila, gumagamit ng carbon dioxide. So, in effect, ang mangyari, sinusuyop nila yung carbon dioxide. So, tulong yon sa climate resilience kasi bumababa yung carbon levels. So, the more forests meron, ano bang forest sa Tagalog? The more gubat, oo. Mas maganda for climate change. So, yung gubat, meron yung terrestrial rainforest, meron yung temperate forest, yung sa Arctic zone, yung boreal forest, at yung mangrove forest. Sa kanilang apat, yung mangroves ang pinakamagaling na kumuha ng carbon, 4 to 5 times the amount ng carbon na natatrap ng ibang klaseng forest. So, dun din, tumutulong din siya sa climate change mitigation. Yun. Pero dito sa Pilipinas, gaano kalawak ba saan makikita kadalasan ng mga mangrove forest? Dapat marami tayong mangroves kasi ang coastline natin is 36,000 plus kilometers. Dapat meron yun. Pero ngayon, meron na lang tayong 200,000 hectares. Pero yun dun sa coastline, siguro mga 100,000 hectares na lang na dapat may green belt bill tayo. Yung green belt, sinasabi na dapat kung saan may dagat, no, may tubig or may ilog, dapat may green ka na mga gubat, mga tanim para makaka-protect. So, wala na yun ngayon sa karamihan ng mga islands ng Philippines. Pero yung maraming mangroves, meron pa sa Palawan, marami pa. Sa Surigao, marami pa. Iilan na lang na mga lugar na marami talaga. So, yun ang kailangan na ibalik natin yung mangrove sa 7,100 islands natin. Ayun. Dami. Yun nga sabi niyo ma'am, kung napapalibutan tayo ng maraming isla at kung marami nakatanim na mangrove, siguro hindi tayo magiging apektado, lalo na kung may malakas na bagyong dumating, hindi ma'am. Let's say, ang Tacloban, binayo sila ng malakas na bagyo. Actually, marami akong na-file na kwento, no, sa mga newspaper, sa dyaryo. Yung mga testimony ng mga nakasave sa mangrove, sabi nila, daw sila, umakyat sila sa isang mangrove tree, doon sila na hinahampas na ng alon, doon sila nakasave ng kanila, hindi sila So yun, makikita mo yung shelter from the storm. Yung shelter from the storm, yung carbon sequestration,
Isa pa, yung fisheries, hindi natin alam, pero yung kung marami kang mangroves, doon yung mga baby na mga isda, at baby na pasaya, nag-nursery sila doon. So, the more mangroves meron ka, the more yung fisheries mo. Yun. That's food production. Tulong yun sa food security ng Pilipinas. Napakarami pa natin pwedeng pag-usapan, ma'am. Sa mga susunod na pagkakataon, imbitahan ka namin siguro ulit. Pero sa huling pagkakataon siguro ngayong oras at araw na ito, baka meron pa kayong paalala dun sa ating mga taga-subaybay. Love your environment, love the trees, and most of all, love your country. If you love your country, dala na yun sa country mo. Dapat may patriotism ka. Mahal mo yan. Mahal mo rin yung kalikasan. Yun. Alright. Thank you so much at maraming salamat po sa lahat ng aral na ibinahagi niyo po sa amin. At kami, kaisa kami sa pagtataguyod ng masigla at maayos na komunidad. Maraming salamat po. Nakasama po natin Academician Georgine Primavera. Magandang araw ho sa lahat ng ating mga kababayan. Sa kasalukuyan ay dalawang weather system ang nakakaapekto at prevailing ho sa ating landmass. Una na nga po dyan itong hanging amihan o northeast monsoon na sa kasalukuyan po ay nakakaapekto pa rin sa hilagang Luzon at nagkukos ho yan ng medyo may kalamig ng panahon ho, particularly in the morning. Samantala ang easterlies naman o yung hanging nanggagaling sa dagat Pasipiko o yung silanganing hangin ang siya pong prevailing sa nalalabing bahagi po ng ating bansa including Metro Manila. Kahit inaasahan pa rin ho natin ang mainit at maalinsangang panahon sa araw na ito. At para sa pagtayo ng ating panahon dahil nga sa nabagit kong hanging amihan, ang Cagayan Valley Region at ang Aurora Province ay makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan dahil yan sa hanging amihan. Samantala, sa Cordillera Administrative Region naman at sa Ilocos Provinces ay inaasahan din ho natin ang isolated light rains dahil din ho yan sa northeast monsoon. But here in Metro Manila at sa nalalabing bahagi pa po ng Luzon, ay generally fair weather for today maliban na lamang sa mga localized na pag-ulan pagdating ho ng hapon at gabi. At para sa pagtaya ho ng ating temperature dito sa Metro Manila, pwedeng umabot hanggang sa 33 degrees Celsius ang ating maximum temperature, samantalang 32 degrees Celsius sa Tagigaraw City, 32 degrees Celsius din ho sa Legazpi City habang 26 degrees Celsius ho sa Baguio City. Dumako naman ho tayo sa Kabisayaan. Sa ngayon ay wala tayong weather disturbance na nakakaapekto sa buong Visayas. Kaya't para sa pagtayo ng ating panahon, bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang o maaliwalas na panahon ang inaasahan natin sa araw na ito, maliban na lamang sa mga isolated na mga pag-ulan o panandali ang pag-ulan pagdating ng hapon at gabi. At para sa pagtayo ng ating temperature sa Visayas, pwedeng umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang ating maximum temperature sa Metro Cebu, Tacloban at maging sa Iloilo City. Sa Mindanao naman ho, nag-improve na rin po ang ating weather, particularly sa eastern section ng Mindanao. At sa buong Mindanao ngayon ay inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-ulan lamang o pagkidlat, pagkulog. At para sa pagtaya ho ng ating temperatura doon, sa Cagayan de Oro City, pwede pong umabot hanggang sa 31 degrees Celsius ang ating maximum temperature, habang 33 degrees Celsius sa Davao at 32 degrees Celsius naman ho sa Zamboanga City. Wala rin ho tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat sa araw na ito, kaya't inaalaw naman ng Coast Guard na pumalaot maging yung mga maliliit na sasakyang pandagat dahil inaasahan natin na banayad hanggang sa katamtaman lamang ang magiging pag-alon ho ng ating karagatan. At para sa ating 3-day weather outlook dito sa Metro Manila, bukas hanggang sa weekend ay inaasahan natin ang maaliwalas pa rin na panahon at posible rin ang mga isolated light rains o isolated na mga pagulan pagdating ng hapon at gabi. Samantala, 22 to 32 degrees Celsius ang maaaring maging agwat ng temperatura dito po sa Metro Manila
habang 22 to 31 degrees Celsius po sa araw ho ng bukas, and then on Friday, and then 22 to 30 degrees Celsius po sa araw ho yan ng Sabado. Samantala, dito naman sa Baguio City, bukas ho hanggang sa araw ng Friday, inaasahan pa rin natin na dahil sa hanging amihan, makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagulan dito sa Baguio City. 13 to 23 degrees Celsius ang maaaring maging agwat ho ng temperatura bukas, samantalang 13 to 22 degrees Celsius on Thursday, and then 14 to 23 degrees Celsius naman po sa araw ho yan ng Friday. Special forecast din natin para sa Legazpi City. Bukas po hanggang sa araw ng weekend, maaaring makaranas ng ating mga kababayan doon ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagulan. Kaya patuloy natin paalala sa ating mga kababayan ng ibayong pag-iingat ho at magdala ho ng payong saan man ho ang ating lakad sa araw na ito. Sa araw ho ng bukas and then hanggang weekend. 25 to 30 degrees Celsius ang tinatayang magiging agwat ng temperatura bukas. 25 to 29 degrees Celsius naman po sa Friday at sa Sabado. Samantala sa Kabisayaan naman, dito sa Metro Cebu ay bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang na kalangitan ang inaasahan natin sa mga susunod na araw, maliban na lamang sa mga isolated na panandaliang pagulan pagdating ng hapon at gabi. 25 to 32 degrees Celsius ang maaaring maging agwat ng ating temperatura bukas hanggang sa araw ng Friday, and then 25 to 31 degrees Celsius po sa Sabado. And finally ho sa Metro Davao, bukas hanggang sa araw ho ng weekend ay inaasahan pa rin natin ng generally fair weather doon, maliban na lamang sa mga localized na thunderstorms. 25 to 33 degrees Celsius ang maaaring maging agwat ng temperatura bukas sa Metro Davao, habang ganun din ho ang maaaring maging temperature forecast dito sa araw ng Friday, and then 25 to 32 degrees Celsius ho sa Sabado. Ang sunrise natin kanina is 6 in the morning at inaasahan natin lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:07 ho ng hapon. At ito po si Lori de la Cruz mula dito sa Pag-asa. Magandang araw. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM-BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. Sinev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.sidev.net. Tunay ngang ang masusing pag-aaral ang nagbibigay daan upang masolusyonan ang mga isyong may malalaking epekto sa ating mga buhay. Kaya naman patuloy nating pagyamanin ang ating mga kaalaman upang higit na makatulong sa ating bansa. Abangan pa sa mga susunod na araw ang ilan pang mga diskusyon at bagong kaalaman sa mundo ng science. Ako po si Jel Miranda at ito po ang DOSTv, Science for the People.